Gaano for mo me. kakilala yung Mr. Wu? Close kami pag pumupunta po siya sa Pilipinas. Kasi ninong mo. Opo. Except nung bata ako, nung nasa China po ako, Oo. nagbe-vacation lang po. Nakikita ko po siya. So, ito bang si Mr. Wu, ilang taon? Mga ilang taon ito? $40 plus? May asawa? Yes po, meron. Chinese, Pilipina. Chinese po. Nandito sa Pilipinas o wala? Wala po. Sa China? ang Nasa asawa Singapore po. niya. Anong negosyo niya sa China? Alam mo? Sino po? Si Mr. Wu. So, Wala. hindi mo siya ganun kakilala to know. Ang alam ko lang po is nagtatrabaho siya sa government agency noon. Tapos nag-resign na po after. Tapos nagnegosyo siya. Opo. So, dati siyang empleyado ng China government. Tama? Simpleng police lang po siya. Yon. So, Pero actually, again, nag-resign na rin po siya. oo, tama ka. Kasi yun din ang aming information, no? Dati siyang police. In fact, marami siyang record. Alam mo ba na may mga record siya sa pagiging police? Record na. Record na maraming negative na record siya doon sa China. Alam mo ba yon? Sige, sasabihin ko sa iyo at the appropriate